Kamusta sa inyo mga idolo? Dito tayo sa farm ni ninong ko. May magandang ilog daw, kaya pupuntahan lang natin. Tara. Medyo malayo-layo ng konti, 5 minutes. Medyo mga 5 minutes yung lakad. Pero maganda daw dun eh, kaya pupuntahan natin. Ako may ahas eh. Sino na yun? Ay, pasyal lang po kami sa ilog. Pwede po ba? Nandito na tayo sa ilog mga idolo. Mga bata. Mga naliligo. The best ka talaga, Mother Nature. I see forever in your eyes.
tayo. Sold. Tapos ng video. Ayun na ako. Yun o. Meron tayo. Sarap. Mura na, marumi pa. Shoutout kay Jero. Yun, shoutout po kay... Mamaya kakain tayo. Mura! Ano ba? Tapos, hindi na magpudyan. Dali ako eh. Sarap o. Durog yung manok eh. Durog ni JR eh. Pag magpapaluto ko to, ito lang oh. Ano mo si Master Chef? Luluto kayo. Tatlo pa yan. Dami naman. Diba guys? Mura na, marami pa. Yun lamang po ang vlog natin for today mga idolo. Thank you very much for watching. Goodbye.